Pa? Renderon mo yun? May balang ka no? Sige, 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 iko. Sige, iko na. Yan.
mo lang muna na. Ikaw ko rin magpita. Ha? Ikaw lang. Good morning sa lahat. Pasensya na po. Parang hindi yata ako mag-live kasi nahihiya ako sa inyo kasi ilang araw na hindi ako nakapag-join sa inyong live kasi nasira, naghang yung cellphone ko. Ay nako, nahihiya ako, Diyos ko. Sorry po, pero umpisa kagabi okay na po. Hinanapan ko ng dito sa amin kasi on leave ako na kailangan i-repair po. So, may neighbor ako dito na marunong mag-strong call, magbutingting ng cellphone. Kaya ito na. Sorry po talaga. Ma'am Jean, good morning po. Ma'am Liz, Ma'am Hope. Boss B, thank you. Ma'am Jen. Ma'am Simply Girl, thank you so much. Ma'am Gulyang Girl, sorry po talaga. Hindi ako nakapag-join sa inyo po. Sana di na masira itong cellphone ko. Nag-iisang cellphone ko pa. Ito, wala pa akong perang ipalit dito. Sorry po talaga sa inyo. Guilting ako ilang days na hindi ako nakapag-join. Ma'am Gulyang Girls, thank you so much. Parang hindi maganda yung shot ko ngayon.
Ma'am Jean, kanta po ako. Ma'am Jean, hindi pa ready yung vocal cord ko. Mamaya, try ko po. Oo, sana si Ma'am Lynn. Ma'am Rakitera, hi hi. Saan ka na? Busy na si Ma'am Rakitera since bumalik sa Hong Kong. Tambak siguro yung trabaho niya. Ilang 1 week na di nakapaglaba. 1 week na di nakapaglaba. Ma'am Jean, thank you so much, Ma'am Jean. Ma'am Jean, thank you so much sa palipad, Ma'am Jean. Ma'am Jean, pasensya na po ha. Pero naka-play all ka na rin sa akin. Ma'am Jean, don't worry po. Hello, Ma'am Lynn. Ma'am Lynn Rakitera, thank you. Ma'am Ann, thank you so much. Boss Bill, thank you, Boss Bill. Pasensya po. Update po pala, Ma'am, sa Canlaon Volcano. Sa ngayon po, tahimik yung bulkan. Hindi lang makikita yung kabuuang view niya kasi natabunan ng ulap. Pero since nung June 3 na pumutok, na talaga siya, parang nasa level 2 na po kami. Level 2. Pinipray lang namin na sana di na pumutok ulit. Kasi yung asupre ba, ang baho talaga. Tapos, Boss Bill, thank you sa pakulay. Thank you so much, Boss Bill. Tapos, nung ilang araw, Wednesday, umulan ng malakas. Pumunta kami sa river doon nasa ubos lang. Na talaga, maraming lahar kasi umulan. So, expected na every time na umulan, mayroon pang lahar. Mayroon pang lahar until now. Ang worry lang namin yung ma-contaminate yung tubig namin na iniinom ba kasi doon kami kumukuha ng iniinom namin sa spring. So, sana na di na di na pumutok. Kasi kawawa yung sa kabilang barangays, forced evacuation na sila.
forced evacuation na sila. Dito sa area namin, ang worry lang namin yung potable water namin. Yun lang. Tapos, ang baho ng asopre. Baho ng asopre. Opo, meron kaming mask dito. At saka ngayon walang hangin, medyo hindi namin malanghap yung asopre. Sana po, ini-pray ng lahat na sana di napuputok. Kasi ano talaga, danger na doon sa dapat yung 4,000 kilometers from wala nang makapasok doon. May refilling station doon sa kabilang barangay, sa Barangay Kabakungan. Pila-pila doon. At saka yung municipality namin sa Lacasitana, nagbibigay din ng libreng tubig. So, kawawa lang kasi yung Katabaw. Kasi wala pa silang makakain kasi ng lahar. Tsaka kawawa yung mga isda, contaminated na talaga ng lahar. Marami na mga isda na meron din na ng malapit sa volcano.
Hindi kitaon. Hindi siya kitaon. Hindi siya kitaon. Hindi kitaon. Wow, Busby, lumabas yung mga alagads mo. Busby, thank you so much. Bell support, Brent Aidan, Ma'am Jenix. Thank you, Ma'am Jen. Billy Claver. Thank you, thank you.
Ay naku, maraming interruptions. May mga ads na lumalabas. Minablock yung yung live ko. Benson Sus. Thank you, thank you. Marami mo, Busby. Papakita ko sana sa inyo yung kanlaon, kaya lang ano pa ba na fog, merong fog. Wow. Kiefer Cedric Busby, thank you. Condim Glatasay, good morning. Thank you for dropping by. Bella Keisler, Skyler. Ha, nakapipiyong. May nagagitikin na? Oo. Ay naku Sabat ni bala Lightning scanner. Ay nako. Na-block yung ko, live. Gondim Galatasaray. Yes, I will visit your channel. Hello, Ma'am Lynn Rakitera. Good morning. Kamusta po? Busy si Ma'am Lynn Busby. Ay naku. Na-block yung live ko, mga kung ano-anong mga ads. Tuyok ng tuyok.
ko siya na yan yung Canlaon Volcano dito sa harap namin. Kaya lang hindi lang siya totally makikita yung kabuuang niya, cone niya, kasi maraming fog. Busy si Ma'am Lynn kasi nung dumating siya galing bakasyon dito sa Pilipinas, marami nang nag-aabang ng mga trabaho para sa kanya. Hello Ma'am Lynn! Hello Ma'am Lynn Rakitera! Ingat-ingat po dyan. Hi Ma'am Jen TV Mix. Thank you so much Ma'am Jen.
Hello, Ma'am Andrea Mix Vlog. Ay, kasama kayo ni John Man. Thank you so much, Ma'am Andrea. Ma'am Andrea, bisitahan ko mamaya ha. Nag-iisa na kasi yung cellphone ko. Bisitahan ko mamaya ang channel mo, Ma'am ha. Thank you so much, Ma'am Andrea. Good morning, Ma'am Andrea Mix Vlog. Taga saan po kayo, Ma'am? Dito sa Pilipinas? Taga Mindanao ka din? Si Ma'am Ann, taga Mindanao. Hello, Ma'am Lynn Rakitera. Patay mo tubig sa wako. Tubig sa wako. Lumaki talaga yung crater ng Canlaon, no?
Lady Sky, good morning. Hi, Salman Alma. Hello. Thank you, Ma'am Lynn. Ayos yung wet at noy. Kinsa? Ay, kanang may hinayaan na naman din. Hoy, pakilan mo, hoy.
yan. Saka naman sa pwede pa dasi lumubra. Ay, ako. Reklamos lang ganun. So, buti saan man. Buhos. Ano to? Ano? Ano nagsiisa? Meron. Te?
Tingnan nyo sila balay na. Bako ilang mag-brown. Okay, yung tagyan ako na. Hapon. Alvin. Hindi pag-on, no? Mula sa dito, alam ba? Ano? Ha? Hindi pag-on, ano mo rin, no? May hanger pa isa. Para pag may posibilidad din nga malugot eh. Ha? May posibilidad din mo kasa. Ay, hindi eh. Bukas na kapita niya. Boss pa. Oh, ito na yung matika. Sabi yun nga. Ay, wow! Purpose. Nailig na baklan ko. Nailig na baklan ko. Mga nandiyan ko. Pero hindi damit ko. Mga tika ka, boy. Ayun ko ang natanan. Garbo.
Lalita. Ha? Okay ka kapabakal ano galat? Sang? Pintang gray? Ay, oo, galing pinta. Galing, no? Pinta ka po. Isa ka container, isa ka 4 liter nga gray. Wala 4 liter man nga pati. Ano? Water base? 4 liters nga water base. Oy, kaya wala sa pinta sa pinta. Kagang isa kagalon nga gray. Oo. 700. Kagang 6, no? 710. Kaga Ano ba? 6. Nakakalimutan siya ng ruler. Kaya tiraw ko na bintana doon. Kaya na ito may repair ko na po. Ay pulutan. Gamay lang ang ruler. Kaya ilato isa lagi ko. Pinapatas ang silyo mo, Noy. 280 talanta. Dito 15. Kamasaya mo na ito. Dito. Balat mo ito. Kung may sobrata ako, ang namon tayo bakalan ng sigarilyo. Ubuhin na sa amin ka. Okay lang, resibo. Apa, sibo. Ano ito? Ano sa nickel primer ng red? Nickel primer. Red. Tapos? Oh, ariso. Tapos ang ilaw, ang puti, water base sa kapuno.
mo. Ganyan, gano'n din mo yan. Hi, Tokyo! Ulan, hindi manuwa, iya. Ito na. Maok no, basa naman no. Wala mo tubig na ka? Yan.
Lakad na. Lakad ka lang. Lahat na yung motor ko. Ginagalan mo ano. Yung baklan mo, roller wire bag ko. Ha? Wala may tambal si Rimon. Wala na roller ah. Kapag yung ito, yung bintana. Hindi na mga taklan mo. Kung may harapang ba ya? Lola. Ha?
sila niya pa rin kung bala. Kaya mag-ano, lapot. Siguro, why to damage ang para, kung bala. Hi, Brent Aidan. Amchi Rivaldi. Ma'am Heli, 2022. Thank you. I want money. Me too. I want money. Lisa Vlog, thank you. Ma'am Rakiter Era Jeloy.
Hi, Ma'am Kulyangers. Thank you so much, Ma'am.
Ha? Ha? Yan, kumpi ko, bebe. Dahil ang likod, hay! Okay, ah. Ha? Ganyan. Terus kan yung binta, nakakita pa ako. Ha?
Bakit nag-blink-blink? Blink. Kaya, blink-blink yung cellphone. Ay, 10. Lapit na ako mag-end. Ten minutes na lang po. Thank you so much sa nagtambay. Solid Dreamers, thank you so much.
5 minutes na lang po. Ma'am Jean. 5 minutes na lang po, Ma'am Jean. 7:50 po kanina nag-start. Diyos ko, ang tinatakutan ng lahat. Uulan na naman. Mahulog naman yung mga galing Kanlaon. Thank you so much yung mga nagtambay. Samahan niyo po ako ulit 11:30. Thank you so much. Bye-bye.